Mga kababayan ko dyan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, may sinabi po si Nanay Rowena. Ano po yung sinabi mo, Nay? Parang gumaang siya yung pagmakmakbang ko. Gumaang yung pakalamdam ng pagmakmakbang ko. Oh, parang gumaan daw ang paglalakad ni Nanay Rowena. Nagpapasalamat tayo dahil yan yung ating first session. First session pa lang yan. At sabi ni Nanay Rowena ay gumaan daw yung pakiramdam niya paglalakad. So mayroon pa tayong second session, third session. Pinagmamasdan ko si Nanay Rowena. Naisip ko agad dadaanan ng radial nerve, ulnar nerve, at dito sa may scapula at sa may omeros, pati na rin ang tendon area. Sa paa naman ay ang blood vessels, muscle, tendons, ligaments, joint at mga buto-buto. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, nandito tayo ngayon kay Nanay Rowena de Leña, residente ng Barangay 174 dito sa Camarin, Caloocan. Siya po ay ang kanyang kalagayan ngayon ay na-stroke siya ng 11 years. Na-stroke na overfatigue. 11 years. Hindi na biro ito, medyo matagal-tagal na rin naghihirap si Nanay Rowena. Kaya sa ngayon ay titirapin natin si Nanay Rowena for first session. Nanay, first session, titirapi kita ng first session. So hindi naman gagaling agad hinay-hinay lang, dahan-dahan. So ito na, uumpisa na natin. Ititirapi ay ang bandang kanan. Itong bandang kanan ay ang naapektuhan itong bandang kanan. Saan po banda ang iniindan ninyo? Dito ba? O dito ba sa pigi? Ito. Saka ito, pag yung tatayo ako. Ito. Ang iniindan niya, mga kababayan ko, ay itong tuhod. Tuhod ba? Nahirapan kagad akong ihakbang pag bagong gising ako. Naglalak. Yung ano ko bagang tuhod, nahirapan siya. Kailangan hindi kagad ako tatayo. Upo muna ako na matagal bago ako lumakad. Hindi pwede ihakbang kagad. Masakit. Itong siko, naglalak siya. Ayan, matigas. Sobrang tigas. Parang ano ka. Sobrang tigas talaga. Kaya dahan-dahan lang dahan-dahan lang nating aayusin ito. At taas muna relax muna, relax lang. Okay. Sa mga kababayan ko dyan talagang medyo matigas talaga ang kanyang dito sa may bicep area at saka sa tricep. Itong siko ay pag pinipihit mong ganon ay hindi mo siya basta-basta mapihit dahil napakatigas talaga. Ito ipupush ko papunta doon. Ito medyo nahirapan akong i-push dahil medyo matigas pa. At ang kanyang daliri, yung mga daliri niya ay matigas na talaga. Ito yung ayusin natin. Hindi na natin siya maituwid. Medyo lumalaban ang kanyang mga daliri. Ito isa medyo malambot pa. Malambot pa tong bandang gitna. At itong sa sa ring finger ay malambot naman. At itong pinakadulo ay sobrang lambot naman ito. Malambot ito, medyo malambot. Ang itong bandang gitna ay medyo matigas na. Matigas na itong bandang gitna at itong pangalawa ay sobrang tigas na talaga. Hindi mo siya maituwid. Pero pag na-relax siya mamaya malambot na yan.
Pero pag ma-relax daw to mamaya ay lalambot na. So dito naman, ito namang thumb ay napakalambot, ha? Napakalambot itong thumb na to. So ang matigas lang ay ito nga pangalawa at itong gitna. Okay, ha? Pinindot ko ang kanyang carpal area kanina. Pinipisil-pisil ko lang ng ganon. Nasasaktan siya kanina. Nasasaktan ka ba kanina, Nanay Rowena? Oo, sakit niya eh. Ngayon, Lumambot siya. yung kaninang matigas, iba kanina sobrang tigas na ginagano natin. Ngayon wala na. So malambot na siya. Nandito pala yung ano niyan daw, nandito yung ano sa gitna para lumabas na. Ito. Hindi na siya matigas, ha? Hindi na matigas yung mga daliri niya. Ha? Dahil ginalaw natin ang carpal area, ha? So ito ipatuloy natin ang ating treatment. Ha? I-squeeze mo lang, ha? I-twist mo lang ganon, ha? Labas at paloob. Ikutin mo lang yung kanyang siko ng clockwise at counterclockwise. Katulad dito, ha? Isa, Talaga. tatlo, apat, lima. Okay? Ba't tumutunog Pabalik siya? naman. Sa ano yan, sa buto. 2, 3, 4, 5. Dahan-dahan lang, dahil per session pa lang ito, ay kailangan dahan-dahan lang. Kanang bahagiin niya hanggang dito lang, hindi niya maitaas pa ganito. Kailangan tutulungan siya.